Alam niyo ba na kayang pigilan ang bahing o yung hatsing, lalo na kapag nasa train kayo, siksikan. Ang gagawin nyo lang ay tatakloban nyo rin yung dalawang butas nyo ng ilong. Kailangan walang papasok na hangin. Ganun. Hindi siya matutuloy naman. Lalo na may meeting na ganyan. Lakas mo pa naman bumahing, takloban mo lang yung ilong mo ng matagal.